Hello mga tol, so nagpapasalamat ako tol sa pagpunta ko ulit dito sa Pangasinan tol, 7 years. So ito na tol, Baliw na ako mga tol. medyo nababaliw na daw sila. So ito tol, si Nana Disyang, yun, yan. Ini pa ako yan, yan. Tagal ko na hindi nakapunta dito, so pumunta ako dito humingi ng mangga kasi ang daming bunga ng mangga niya. Tol, yan, daming bunga ng mangga. Tapos yung pa, meron pa dun, oh, yan, puro mangga yan. Ayan, si Rapsi. Ayan, so ibabiyahin natin mamaya yan, madaling araw papunta ng Quezon City. So idadaan ko muna to sa sa tulay kung saan ko siya pwede hihagis. Yan. Ito yung paligid tol, ang dami mga dito, may saging. Yan, hindi ka mo problema ng mga pagkain dito mga tol. Basta dito si Nana Disyang. Yun. Yan. And sa mga tol, so babalik ako mamayang madaling araw. Dalawa ko kayo ng pinsan ko sa Quezon City. Papunta ulit Manila. Yan. Ang buhay dito sa sa Pangasinan. Kahit wala kang pera dito, madali ang pagkain. Kasi hihingiin mo lang sa kapitbahay mga gulay. Mamimitas ka lang mga tol. Yan. Sarap dito mag-inom sa lilim ng sa silong ng mangga. So masarap mag-inom dito na Red Doors. Kung kasama mo to si Basticol yan. Yan. Si Basticol. So salamat mga tol. So kita-kits na lang tayo bukas mga tol dyan sa Manila sa Green Hills. Pasalubong ko sa inyo mangga. Mangga. Wala tayong dalang bagoong kasi hindi nakasya sa motor. So maraming salamat mga tol. Kung kakalimutan yung YouTube channel ko tol, search nyo lang tol, Ortsac Gaming. Yan, so salamat mga tol.